Bahing dito, bahing doon. Ang kaliwat kanang sipon, present. Yan ang kalbaryo ng 31 anyos sa si Kevin. Ang kanyang walang tigil na sipon, sanhi umano ng allergic rhinitis. Para maibsan ito, humanap ng DIY remedy si Kevin. Tila naghihiyang daw sa kanyang ilong ang pag-flush out ng sipon gamit ang syringe, asin at mineral water. Magbublow ako ng allergic rhinitis ngayon. But ito yung mga kailangan. Mineral water para wala siyang chloride. 2 pinch ng asin. Tapos syringe. Lalabas ng fosa. Wow! Wala naman. Bata pa lang si Kevin, sensitibo na ang kanyang ilong. Habang tumatanda, dito na niya napansin ang paglala nito. Nagtatrabaho po ako parang buong taon akong may sipon.